No. Pasok tayo ng palengke. Palengke. Anong luto? Ah. Sama-sama tuh waktu itu ya. Maraming tao doon sa ano Bill Church Maraming umakyat. Uy, sing. Ano? Sabi ko mag-church tayo. Ano lang? Baka biglang umulan Ha? Baka biglang umulan.
Anong kaya ng Center Mall ah? Hindi na, no? Center Mall. Videoan natin, hindi na. Ha? Kaya makita naman kung ano mga sa gilid-gilid. Yun tayo. May misa. Nakakibigyan. Hindi ka lang hindi ka makakakain. Excuse! Yung buko. Ito, hindi yung depicting or decided naging indigent na. Magbigat siya, magkulindang indigent. So again, the point here is we have to continue to reflect and see ano ba tayo dapat na maitulong may concern kung ano ba nagkakampangan ang dapat na masakupan. Alin? wine. Saan? Hanggang ano to, Malcolm Square. Yun ang wine.
Saan? Yan. Labas tayo dyan. Labas tayo dyan. Yes, ano yun? Pag dinala mo sa Maynila yan, ang gulay na yan. Pero mas malaki. Yung dali ko, gusto ko rin. Pero Dapat doon pala tayo lumabas. Doon pala tayo lumabas. Para makita naman yung labas ng market. Oh, daming tissue dito. Yes, madam. Yes, Oh. Toxicil. Pag sa susunod, doon ako, akit ako doon sa overpass, ano, ay doon sa may dulo. Para ibang simula naman.